Excuse me. Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po ng Huwebes sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo muli para po sa pagbabasa. Ng ating gabay ng pakapalaran para po bukas. Araw po ng Biyernes, Nobyembre 5. Ayan, Nobyembre 5 na. Ilang days na lang at Christmas na. Mangangaruling na tayo ng sabay-sabay. So, kayo po ba ay may mga Christmas light na sa inyong mga tahanan? Hello po kay Ma'am Juana Di Maala Pilar. Magandang gabi po. Ganon din po kay Ma'am Sayong Australia, Cueto. Good evening po sa inyo. At kay Ma'am Girly Acosta ng Tabok, Saudi Arabia. Good evening po sa inyo, Ma'am. Kay Ma'am Serna Pasco. Kay Ma'am Yusilin Cabangon Hernandez. Magandang gabi. Kay Ma'am Chato 5, good evening. Kay Ma'am Verna Valejo Cuevas at kay Ma'am Ansel Dumangas. Good evening po sa inyong lahat o sa ating lahat. Hello po kay Ma'am Jocelyn Mantos. Good evening po dyan sa Saudi Arabia. Kay Ma'am Jocelyn, kay Ma'am Yusilin Cabangon Hernandez, shout out po sa inyo. Kay Sir John V-Vlog. Kay Ma'am Marian Maraveles, magandang gabi. Belated happy birthday po sa inyo, Ma'am Marian Maraveles. God bless po. Ayan, nag-birthday si Ma'am kahapon. Hello po kay Ma'am Jennifer Di Meselio Dumagel. Shout out po dyan sa inyo, Ma'am, and God bless. Kay Ma'am Liti Kaaya ng Pasig City. Kay Ma'am Rose Bermudez. Kay Ma'am Mary Rose Pasagoy. Kay Ma'am Don, o kay Sir Don Romantico. Hello po sa inyo, Sir Don Romantico. Good evening. Kay Ma'am Lady Liz Acosta. Binabati ko po ang inyong asawa na si Sir Tony Naranjo. Si Sir Tony Naranjo ng Antipolo City. Mula po kay Ma'am Lady Liz at sa Philippine One. Hello po kay Ma'am Faye Hirailo. Good evening. Kay Ma'am Kagomi Aurelio. Kay Ma'am Elina Daan, good evening. You're very welcome po, Ma'am Yoselin. Hello po kay Ma'am Plain Precious, kay Ma'am Nimpa Palikpik ng Ludlod, Lipa City, Batangas. Kay Ma'am Maldita Kowa, kay Ma'am JV Bak, shout out po tayo sa Mantos at Magneto family. Mula po kay Ma'am Junaline Mantos. Hello po kay Ma'am Maria Maris Acelo Odonez. Kay Ma'am Charina Raila Cosedo, kay Ma'am Marcy Del Rio, kay Ma'am Susan Sanchez, kay Ma'am Ilin Lalu Di Guzman, you're very welcome, Ma'am Marian, at hello po kay Ma'am Susan Sanchez, at kay Ma'am Marilu sa San Sato dyan po sa Japan, kay Ma'am Sayong Australia. Kailangan po natin, ma'am, kailangan po talaga natin ng rosemary powder. Marami naman po tayong nabibili niyan sa mga grocery store. Ang rosemary powder po ay marami po sa grocery store. God bless din po, Ma'am Susan. Hello po kay Ma'am Nancy Lata ng Tagudin, Ilocos Sur. Good evening po sa inyo dyan sa Ilocos. Okay, narito po ang ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Biyernes, Nobyembre 5. Good evening, Ma'am Jocelyn Martizano Baring. Para po sa may mga zodiac sign, Aries, Marso 21 hanggang Abril 19. Shoutout po kay Ma'am Susan Sanchez. Aries, malalaglag sa iyong harapan ang mga bituin sa langit na ang ibig sabihin ay sila na mga mayayabang at dating nang lalait sa iyo at mga nagmamataas ay unti-unti nang magsisibagsak at mga mapapahiya. Ikaw naman ay patuloy na asenso at aangat ng angat ang iyong kabuhayan. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero ang 3, 12, 17, 27, 34 at 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Iyong-iyo ang araw na ito. May kahilingan ka sa langit ngayon mo na sabihin.
Kung may gusto kang mangyari, nga dun din ang tamang pagkakataon upang ito ay magkakaroon ng katuparan. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero ang 6, 15, 19, 24, 37 at 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Gemini. Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Sino ang pinaghaharian ng pag-alinlangan pero nakatanggap ng mga biyaya mula sa langit? Ikaw. Kaya naman dapat kang laging magpapasalamat sa pamamagitan ng pagtulong sa iyong kapwa at sa mga nangangailangan upang mas marami pang biyaya at pagpapala ang dumating sa iyong buhay. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero ang 1, 14, 22, 32, 37 at 42. Yan po ang ating Gemini. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Cancer. Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Babagal ang iyong buhay ngayon pero walang kasing saya at sarap para sa iyo ang mga pangyayari. Malilibang ka at iyong malilimutan ang tungkol sa pagpapalago ng iyong kabuhayan. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero ang 4, 8, 26, 31, 40 at 42. Para naman sa may mga zodiac sign Leo. Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Huwag kang magbago ng layunin at mga nais mong mangyari sa iyong buhay. Nakikita ng nasa itaas ang mga ginagawa mong mga sakripisyo. Kaya naman nagpasya na ang langit na isa-isang ipagkaloob sa iyo ang iyong mga minimithi at mga inaasam-asam mo sa iyong buhay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero ang 7, 19, 25, 26, 35 at 43. Para naman sa may mga zodiac sign Virgo. Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Gampanan mong mabuti ang iyong papel ngayon sa mundo na magpapasaya ng isang taong nag-isa. Dahil siya ay iniwan ng kanyang mahal. Kapag nagawa mo yan, ang langit mismo ang magbibigay sa iyo ng napakalaking gantimpala. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero ang 1, 10, 19, 27, 37 at 43. Para naman sa may mga zodiac sign Libra. Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Habang buhay natatanglawan ka ng haring araw. Ibig sabihin kahit kailan ay hindi magdidilim ang iyong kapalaran. Isa kang sobrang maswerteng nilalang. At kung magdiliman ang iyong kapalaran, ito ay pansamantala lamang. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero ang 9, 14, 23, 37, 27 at 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Scorpio. Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21. Napakatamis ng bunga ng inaaning hinog sa puno. Huwag kang magmamadali nang sa gayon ay hindi pumangit ang bunga ng iyong mga pagsisikap at pagpapagod. Basta't kumilos ka lang ng swabing-swabe, araw-araw, hindi nagmamadali, pero patuloy na nagsisikap. Darating ang panahong gagantimpalaan ka rin ng langit. Matutupad ang lahat ng gusto mo at pangarap mo sa buhay na may kakaibang sarap at tamis. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero ang 6, 18, 25, 27, 39 at 43. Para naman sa may mga zodiac sign Sagittarius. Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Pag-aani. Ito ang pangako sa iyo ng kapalaran sa buwang ito ng Nobyembre. At isa ang pangalan sa araw na ito para sa iyo.
Aanihin mo ngayon ang bunga ng ipinabakita mong kaduputihan, galing at husay. Maraming mga swerte at pagpapala ang ipagkakaloob sa iyo ang langit. Mapalad na kulay ang black. Maswerteng numero ang 7, 14, 23, 34, 43 at 45. Mahina po ba ang boses ko, guys? So, mahina daw po. Naririnig niyo po ba ang aking boses? Para naman sa Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Kapag umaangal, malabong magkakaroon ng magandang kapalaran. Kaya ang payo sa iyo ngayon, huwag kang masyadong maangal. Iwasan mong maging matigas ang iyong paninindigan. Sa ganyang paraan, hindi ka nagmamatigas. Sa susunod na mga araw, lalo pang bubuti at gaganda ang iyong kapalaran. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero ang 1, 10, 25, 34, 41 at 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Idinadaan ka sa mga pagsubok para maging matatag ka. Dahil ang malaki at mabibigat na magagandang kapalaran ay para lamang sa matatag at matitibay na kagaya mo. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero ang 3, 12, 24, 33, 37 at 43. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20. Habang ang iba ay nagsasaya, ikaw naman ay nakakabuo ng mga pangarap. At ang maganda nito, ang iyong magiging pangarap ay papayagan ng langit na magkakaroon ng katuparan. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero ang 9, 13, 27, 31, 32 at 44. Yan po ang ating Pisces. Sa mga hindi guys nakaabot, babalikan ho natin lahat ng ating mga zodiac sign. Thank you so much po. Baka po ang may problema si ma'am sa kanyang cellphone, kaya medyo mahina po ang dating sa kanya. You're very welcome po, Ma'am Sayong. Hello po kay Ma'am Evelyn Calip ng Antipolo. Kay Ma'am Maria Lilive, thank you po, Ma'am. Kay Ma'am Aserit Idano sa Panta. Siya po ay March 5, kayo po, Ma'am, ay Aris. Kay Ma'am Susan Sanchez, Ma'am, pag mayroon po tayong dumating na mga lucky charm po kaagad, ay ipapamigay po natin ito kaagad. Kay Ma'am Michelle Maso, ulitin po natin mamaya, Ma'am. Kay Ma'am Nance Dison David, kay Ma'am Susan Sanchez, kay Ma'am Sayong, kay Ma'am Jennifer Di Miselio Dumagil, kay Ma'am Mary Jean Romano Biosa, dyan po sa Antipolo City. Salamat po, Ma'am. Ganon din po sa inyo. Kay Ma'am Rowena Dano ng Taytay Rizal, kay Ma'am Sherlina Bunowa, kay Ma'am Shirley Domingo dyan po sa Pangasinan, kay Ma'am Rowena Versusa Supangan, kay Ma'am Sansu, kay Ma'am Adeline Villas Madrigal, kay Ma'am Mahu Jocelyn, kay Ma'am Michelle Maso, kay Ma'am Evelyn Fernandez Villacorta, kay Ma'am Artis Mendoza Fugnet, kay Ma'am Evelyn Fernandez, kay Ma'am Enriquez, Ma'am, pakiadd po kang Marivic Paoyon Dornan para po sa inyong mga katanungan. Hello po kay Ma'am Merna Gerdones Tanyukaw, Hinayon, at kay Ma'am Lady Kaaya. Okay guys, start na po tayo sa Aris. Marivic Paoyon Dornan po. Marivic Paoyon Dornan, pakiadd nyo na lamang po ako doon para makita ko po kagad ang inyong message. Marivic Paoyon Dornan. Marivic Paoyon Dornan po. Hello po kay Ma'am Lynn Pro at kay Ma'am Edith de la Cruz. Ganon din kay Ma'am Maria Lilivet Deson. Kay Ma'am Susan Suli, shout out po sa inyo. Siya daw po ay Aquarius. Kay Ma'am Faith Ava, December 31, Capricorn po. Okay. Para po sa may mga zodiac sign, Aries,
Malalaglag sa iyong harapan ang mga bituin sa langit na ang ibig sabihin ay sila na namayayabang at dating nang lalait sa iyo at nagmamataas ay unti-unting magsisibagsak at mapapahiya. Habang ikaw naman ay patuloy na aasenso at aangat ng aangat ang iyong kabuhayan. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero ang 3, 12, 17, 27, 34 at 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Iyo ang araw na ito. Kung may kahilingan ka sa langit, ngayon na nasabihin. Kung may gusto kang mangyari, ngayon din ang tamang pagkakataon upang ito ay magkakaroon ng katuparan. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero ang 6, 15, 19, 24, 37 at 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Gemini. Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Sino ang pinaghaharian ng pag-alinlangan, pero nakakatanggap pa ng mga biyaya mula sa langit? Ikaw, kaya naman dapat kang laging magpasalamat sa pamamagitan ng pagtulong sa iyong kapwa at sa mga nangangailangan, upang mas marami pang biyaya at mga pagpapala ang dumating sa iyong buhay. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero ang 1, 14, 22, 32, 37 at 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Cancer, Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Babagal ang iyong buhay ngayon pero walang kasing saya at sarap sa iyo ang mga pangyayari. Malilibang ka at iyong makakalimutan ang tungkol sa pagpapalago ng iyong kabuhayan. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero ang 4, 8, 26, 31, 40 at 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22. Huwag kang magbabago ng layunin at mga ninanais mong mangyari sa iyong buhay. Nakikita ng nasa itaas ang ginagawa mong mga pagsasakripisyo. Kaya naman nagpasya na ang langit na isa-isa nang ipagkakaloob sa iyo ngayon ang iyong mga minimithi at inaasam-asam sa iyong buhay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero ang 7, 19, 25, 26, 35 at 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Virgo. Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Gampanan mong mabuti ang iyong papel ngayon sa mundo na pagpapasaya ng isang tao dahil siya ay nag-iisa at iniwan ng kanyang mahal. Kapag nagawa mo yan, ang langit mismo ang magbibigay sa iyo ng napakalaking gantimpala. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero ang 1, 10, 19, 27, 37 at 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Libra. Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Habang buhay kang tatanglawan ng haring araw, na ang ibig sabihin kahit kailan ay hindi magdidilim ang iyong kapalaran. Isa kang sobrang maswerteng nilalang. At kung magdiliman ang iyong kapalaran, ito ay pansamantala lamang. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero ang 9, 14, 23, 27, 37 at 45. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21. Napakatamis ng bunga ng inaani ng hinog sa puno. Huwag kang magmamadali nang sa gayon ay hindi pumapangit ang bunga ng iyong mga pagsisikap, sakripisyo at pagpapagod. Basta't kumilos ka lang ng swabing-swabi araw-araw. Hindi nagmamadali pero patuloy na nagsisikap.
Darating ang panahon, gagantimpalaan ka rin ng langit. Matutupad ang lahat ng gusto at pangarap mo sa buhay na may kakaibang sarap at tamis. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero ang 6, 18, 25, 27, 39 at 43. Para naman sa Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Pag-aani, ito ang ipinapangako sa iyo ng kapalaran sa buwang ito ng Nobyembre. At ito ang isa pang pangalan ng araw na ito para sa iyo. Aanihin mo ngayon ang bunga ng iyong ipinapakitang kabutihan, galing at husay. Maraming mga swerte at pagpapala ang ipagkakaloob sa iyo sa langit sa buwang ito. Mapalad na kulay ang black. Maswerteng numero ang 7, 14, 23, 34, 43 at 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Capricorn. Disyembre 22 hanggang Enero 19. Kapag umaangal, malabong magkakaroon ng magandang kapalaran. Kaya ang payo sa iyo ngayon ay huwag kang masyadong maangal. Iwasan mong magiging matigas ang iyong paninindigan. Sa ganyang paraan, hindi ka nagmamatigas. Sa susunod na mga araw, lalo pang bubuti at gaganda ang iyong kapalaran. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero ang 1, 10, 25, 34, 41 at 43. Para naman sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Idinadaan ka sa mga pagsubok para maging matatag ka dahil malalaki at mabibigat na magagandang kapalaran ay para lamang sa mga matatatag at matitibay na kagaya mo. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero ang 3, 12, 24, 33, 37 at 43. Para naman po sa Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20. Habang ikaw ay nagsasaya, habang ang iba ay nagsasaya, ikaw naman ay makakabuo ng mga pangarap. At ang maganda nito, ang iyong magiging pangarap ay papayagan ng langit na magkakaroon ng katuparan. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero ang 9, 13, 27, 31, 32 at 44. Yan po ang ating Pisces. Sa mga hindi guys nakaabot, babalikan pa ho natin lahat ng ating mga zodiac sign. Good evening po, Ma'am Nining Garcia Salvador. You're very welcome po, Ma'am Merna Goodones Tanyukaw. Kay Ma'am Annabel Velio, good evening po. Kay Ma'am Lady Kaaya, bigla daw lumakas ang aking sounds. You're very welcome po, Ma'am Rose Vermodes. Kay Ma'am Marie Flor Abaygar. Okay, ma'am. Next time po, basta mayroon po tayong pampaswerte, ibibigay po natin kaagad ang mga yon. Kay Ma'am Mimi Lazano, kay Ma'am Irene, good evening po sa inyo, ma'am. Kay Ma'am Marie Flor Abaygar. Kay Ma'am Lydia De Vera. Kay Ma'am Faye Bacolod. Hello po, Ma'am Faye. Kay Ma'am Margato Juviner. Kay Ma'am Lynn Pro. Marivic Pauyon Dornan po, Ma'am Lynn. Ma'am Lynn Pro, Marivic Pauyon Dornan. Hello po, Ma'am Faye. Hello po kay Ma'am Maria Eileen Amit Umpad. Kay Ma'am Maria Luisa. Hello, Ma'am Maria Luisa. Sa mga nais pong may mga katanungan po guys, pwede po ninyo akong i-message sa Marivic Pauyon Dornan. I-add nyo po ako sa Marivic Pauyon Dornan. Huwag ho kayong mag-alala dahil wala ho kayong babayaran sa lahat ng inyong katanungan. Basta po masasagot ko ang inyong mga tanong, sasagutin ko po ito ng buong buo. Ayan po, Marivic Pauyon Dornan po. Marivic Pauyon Dornan, i-add nyo lamang po ako.
Hello po kay Ma'am Lolita Natividad, kay Ma'am Odette Villamor at kay Ma'am Ofelia del Rosario Elona. Para po sa may mga zodiac sign Aries, Marso 21 hanggang Abril 19. Malalaglag sa iyong harapan ang mga bituin sa langit na ang ibig sabihin na sila na mayayabang at dating nang lalait sa iyo at nagmamataas ay unti-unting magsisibagsak at mapapahiya. Habang ikaw naman ay patuloy na asenso at aangat ng angat ang iyong kabuhayan. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero ang 3, 12, 17, 27, 34 at 42. Para naman sa may mga zodiac sign Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20. Iyo ang araw na ito. Kung may kahilingan ka sa langit, ngayon mo na sabihin. Kung may gusto kang mangyari, ngayon din ang tamang pagkakataon upang ito ay magkakaroon ng katuparan. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero ang 6, 15, 19, 24, 37 at 45. Yan po ang ating Taurus. Hello po kay Ma'am Mercy Avenidos Amson, kay Ma'am Light Valdez Pascual, kay Ma'am Rosel Malangin Inocencio, kay Ma'am Dindin Morelio Bantilo, kay Ma'am Tata Nocete, kay Ma'am Ofelia del Rosario, kay Ma'am Aspa Yolski, kay Ma'am Rosie Espigi, kay Ma'am Ofelia, kay Ma'am Angie Quaresma Alvarez. Magandang gabi Ma'am Dindin, at kay Ma'am Lolita Natividad, ganun din kay Ma'am Tereseta Vonanza. Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Good evening po Sir Dodong Balansa, good evening. Gemini, sino ang pinaghaharian ng pag-alinlangan pero natakatanggap pa rin ng mga biyaya mula sa langit? Ikaw, kaya naman dapat kang laging magpapasalamat sa nasa itaas. At lagi kang tumulong sa kapwa at sa mga nangangailangan upang mas marami pang mga biyaya at pagpapala ang dumating sa buhay mo. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero ang 1, 14, 22, 32, 37 at 42. Yan po ang ating Gemini. Thank you so much po kay Ma'am Grace, Panaris sa Stars. Maraming salamat. Pareho po kayong Libra, ma'am. Okay, Cancer. Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Babagal ang iyong buhay ngayon, pero walang kasangin saya at sarap ang iyong mga kaganapan. Malilibang ka at iyong malilimutan ang tungkol sa pagpapalago ng iyong kabuhayan. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero ang 4, 8, 26, 31, 40 at 42. Para naman sa may mga zodiac sign Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22. Huwag kang magbago ng layunin at inaasam-asam mo sa buhay. Nakikita ng nasa itaas ang mga ginagawa mong pagsisikap. Kaya naman nagpasya na ang langit na isa-isa nang ipagkakaloob sa iyo ngayon ang iyong mga minimithi at inaasam-asam sa buhay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero ang 7, 19, 25, 26, 35 at 43. Yan po ang ating Leo. Hi po kay Ma'am Lina. Ma'am Lina, pwede niyo po akong i-add sa Facebook, Marivic Paoyon Dornan. Hello po kay Kent, kay Sir Kent Boon Pilayo, kay Ma'am Tatano Sete, November 19, Scorpio, kay Ma'am Maribel Salukap at kay Ma'am. Thank you so much Ma'am Maribel at kay Ma'am Maribel Salukap. Para naman sa may mga zodiac sign Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22. Gampanan mong mabuti ang iyong papel ngayon sa mundo na pagpapasaya ng isang nag-iisa sa buhay dahil siya ay iniwan ng kanyang mahal.
Kapag nagawa mo yan, ang langit mismo ang magbibigay sa iyo ng isang napakalaking gantimpala. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero ang 1, 10, 19, 27, 37 at 43. Para naman po sa Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Habang buhay ka, tatanglawan ng haring araw, na ang ibig sabihin kahit kailan ay hindi magdidilim ang iyong kapalaran. Isa kang maswerteng nilalang, at kung magdiliman ang iyong kapalaran, ito ay pansamantala lamang. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero ang 9, 14, 23, 27, 37 at 45. Para naman sa Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21. Napakatamis ng bunga ng inaani ng hinog sa puno. Huwag kang magmamadali nang sa gayon ay hindi pumangit ang punga ng iyong mga pagsisikap, pagpapagod at sakripisyo. Basta't kumilos ka lang ng swabing-swabi araw-araw. Hindi nagmamadali pero patuloy na nagsisikap. Darating ang panahon, gagantimpalaan ka rin ng langit. Matutupad ang lahat ng gusto mo at pangarap mo sa buhay ng may kakaibang sarap. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero ang 6, 18, 25, 27, 39 at 43. You're very welcome po, Sir Kent, at good evening po kay Ma'am Annalyn Valiente. Para naman sa Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21. Pag-aani, ito ang ipinapangako sa iyo ng kapalaran sa buwang ito ng Nobyembre. At isa ang pangalan sa araw na ito para sa iyo. Aanihin mo ngayon ang bunga ng ipinapakita mong kabutihan, galing at husay. Maraming mga swerte at pagpapala ang ipagkakaloob sa iyo ng langit sa buwang ito. Mapalad na kulay ang black. Maswerteng numero ang 7, 14, 23, 34, 43 at 45. Sagittarius po kayo, Ma'am J. Di Jesus. Di Diyos, sorry. Di Diyos. Ano po kayo? Scorpio. Para naman sa Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Kapag umaangal, malabong magkakaroon ng magandang kapalaran. Kaya ang payo sa iyo ngayon ay huwag kang masyadong maangal. Iwasan mong maging matigas ang iyong paninindigan. Sa ganyang paraan, hindi ka nagmamatigas. Sa susunod na mga araw, lalo pang bubuti at kaganda ang iyong kapalaran. Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero ang 1, 10, 25, 34, 41 at 43. Yan po ang ating Capricorn. Hello kay Ma'am Tuto Lacaran, Espanyola dyan po sa Kuwait. Kay Ma'am Marilyn Rain, kay Ma'am Crane Raha Cordera, good evening Ma'am. At kay Ma'am Rosel Malangin, Inocencio. At kay Ma'am Tata Nosete, kay Ma'am Ofelia del Rosario. Para po sa Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Idinadaan ka sa mga pagsubok para maging matatag ka. Dahil ang malalaki at mabibigat na magagandang kapalaran ay para lamang sa matatag at matibay na kagaya mo. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero ang 3, 12, 24, 33, 36 at 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Pisces. Pebrero 19 hanggang Marso 20, Pisces. Hello po kay Ma'am Elizabeth Venegas ng Bacolod City, kay Ma'am Rica Tuanggang, kay Ma'am Marieta Salvador ng Kuwayan, at kay Ma'am Forcia Abondo. At ganon din po kay Ma'am Michelle Maso. Mamaya po ma'am, after po nating mag-live, hello po kay Ma'am Jennifer Boris Menyosa. Pisces,
Pebrero 19 hanggang Marso 20. Habang ang iba ay nagsasaya, ikaw naman ay makakabuo ng mga pangarap. At ang maganda nito, ang iyong magiging pangarap ay papayagan ng langit na magkakaroon ng katuparan. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero ang 9, 13, 27, 31, 32 at 44. Yan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Nobyembre 5. Magbabalik po ako sa ilang sandali po lamang para naman sa pagbabasa ng ating gabay ng pag-ibig.